Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Pero bago ang lahat, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Esther, aka Esther Riray. I am based here in Dubai for 5 years na. Dito ako nag-work, of course. And I'm 27 years old. So, bago ang lahat, pakilala ko ang buo kong sarili. Magsimula na tayo sa aking first vlog. Tsaka nyo na lang alamin sa mga susunod ko pang vlog. Stay tuned! So, yun na nga. Ang aking first vlog ay ang pag-unbox ng binili kong stabilizer. Wait, kunin ko lang. I'm ready! Ito na siya. Ang brand niya is DJI Osmo Mobile 2. Pero guys, nakikita nyo wala na yung plastic, diba? Kasi nga nabuksan ko na siya, no? Pero hindi ko pa siya tinry, ha? Na-excite na talaga ako nung nabili ko siya. So, tingnan na natin yung loob. Ano kayong ano dyan? Siyempre, yung unang makikita natin is yung manual. Siyempre, pag hindi natin alam i-operate talaga yung mga bagong biling na nitong gadget, may manuals. Next is, dami masyadong laman eh. Ito. Ito na yung box niya, parang toolbox siya. Yun. Tingnan natin. Medyo matigas nga lang siya. So, ayun na siya. Nakikita niyo pa guys. Ito na yung DJI Osmo ko. Stabilizer. Tapos, yung mga laman niya ito. Hindi ko din alam kung para saan to eh. Pero, andito siya palagi eh. Kahit saan, di ba? Tapos, syempre hindi pwedeng mawala yung charger niya. Ito ang importante. So, yung charger niya is parang mga like Samsung, gano'n. So, yun na nga. Ito na yun. Hawakan na natin siya, guys. So, ayan. Ganito ang kanyang itsura. So, ito. Kaya ako bumili nito, guys. Siyempre, para sa atin naman din ito, diba? Para sa video, sa mga papapanood nyo. Sa mga susunod kong vlogs. Kasi kung meron ka nito, mas maganda yung, mapapakita ko sa inyo. Kasi kung gagamit lang tayo by hand, diba, magalaw siya. Pero kung ito, kahit magtatatakbo ka dyan, maganda yung kuha, diba? Mas maganda. So, ayun guys, doon na nagtatapos ang ating pag-unbox ng ating malufitang stabilizer. So, see you on my next vlog. But wait, don't forget to like and subscribe on my channel. See ya! Help me! Hindi ko Help me!